Yan siya lang lamang ang bantay, di. Sa gabit ng dibaga, di kin. Sinta ba di? Jaka plano nag-active ka. Plano pa ay. Nga po may kin? Nawin ng butoy? Mana ni sayaw mo ta? Maya may kagalawang bukan. Baka kayo, ganda. Live ko lang po.
Manggagawa, manggagawa, manggagawa. Manggagawa lagi. Ayo puja, manggagawa. Ayo puja. Boleh, Ibu. Ayo puja, manggagawa lagi.
ube. Kulang na ube. Hila. Yes, Pak. Lawan ko na eh. Wala mo, gulo dyan may buto yun. Labi ni panggagalaw doon ako sir. Nanood ako dyan, yung kwan namin, yung laban namin ni Butoy nandyan. Yung Apim Lingay versus Butoy. Oo. Hindi na sundan. Itong ano, papa-upload kayo dito. Kung laro nyo pag magtutuloy kayo. Hindi, nung nandun kami, Hindi. naglabang kami doon. Meron na akong upload sa inyo. Oo, yun. Apim Lingay, ha? Oo. Sinerge ko kayo, sinerge ko eh. Oo. Ito pala yung laban namin ni Butoy. Meron, kahit sina Iloy, meron din. Basta malasigi na. Sikaw. Sinik. Oh, pigara na 11,000 lang dito. Lama ka na eh. No. Yan ang
kami pagod dulu. Anay! Hindi, bumana ini. Bumana mo may anak ng mata. Bumana mo may anak ng mata. Scratch.
Singadus lang kasama ko si Kawa. Diyan ulit. Parang buo. Last two. Last two lang.
Mapasok ba yung mga Ha? Abong ang mundo. mapasok may motor na sun. Tira kunti kalsada mo.
Kasi tabas, hindi ano ay ipoy. Ang ngayon kami lang mo, pinapalayo kayo sa ipo. Analo kami, suba. Paano buto yun? Lagay buto? Ha? Kain ka po ha? Alaw na, nabas.
Tingin. Last two tayo. Last ball. Hey. Last ball, last ball. Satu lah, Pak. Satu. Go. Satu lah, Pak. Wilayan. Cepat dikit, ah. Oh, tadi.
Apat na bola. Patila ni Malfa je itu sih. Ekpok dia dam. Bagus. Apat. Taas dulu tayo. Dikit kami ya. Dikit. Hai, Gol.
Nah. Nah. Scratch. Miring kayo. Lima bos, lima. Konti lagi yang ada. Respo. Konti lagi yang ada. Kita keluarin. Bubo, Mas Bang. Ya, di pangalan dua. Triad. Saga may waga. Putri apa ya?
Isa.